Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bayot nga kiyat pero dili igat. Ako din si Francis, ang gwapo pero dili oso. And we are the Family Love Team! At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe! And so for today's video mga kalab is meron kaming gagawin. Pero hindi ngayon, kundi mamayang gabi. So ayan mga kalab, kung gusto nyong malaman ko ano yung gagawin naming mamayang gabi, so just keep on watching kasi parang excite rin to kasi nga diba, lalakad-lakad tayo sa gabi. Lalakad tayo sa Madilim na gabi. Ang oras ngayon ay 4:46 PM. So mamayang gabi may gagawin kaming mamayang Kababalakan. Hindi nyo makakasama. What me? Yes, of course. So, yan mga kalab, just keep on watching. Subaybayan nyo to, abang-abangan nyo to. So, yan. Ang programang ito ay hindi isang programa, isang vlog lamang at isang katuwaan lamang. Ngunit sa puntong ito, tama ba ako? Ngunit sa gabing ito, ay meron tayong gagawin. At tiyak, matatakot kayo. Char lang. So, ayun mga kalab, ano ba nakikita nyo? Wala ba kayong nakikita? Kasi sobrang dilim dito. So, ngayon, ito na. Pax! Yan, may ilaw na. Sorry ha, wala kasing ilaw dito sa amin. Walang kuryente, I mean. Walang kuryente. So, ayan, gumawa ako ng DIY na ilaw namin. Nandyan yung, yung flashlight. Sorry dahil ito lang yung quality ng cellphone. So, ngayon, dapat mag-prepare tayo ng flashlight. Siyempre nga, diba? Kailangan talaga may flashlight para naman makita, mailawan yung hindi natin nakikita. Gaya ng mga daan. Yan. Sorry kung ganito yun ha. Alam niyo naman, diba? Yung quality ng cellphone namin is very low. Yan. Pagkatapos, meron tayong pusporo. Yan. Ay, naku, ano ba to? Yan. Diba? Malalaman nyo mamaya kung saan namin to gagamitin. Next is, ano yan? Yan. Ayan na naman tayo. Hindi na naman natin alam kung anong tawag dyan. Basta sa Bisaya, sanggot. Actually, dito lang sa amin. Dinadala kasi namin to kapag malakad kami or pumupunta kami sa bahay ng mama ni Francis. Kasi ba may makita kami na ahas. So, ayan, pang protection lang siya. So, ayan, mga kalove, kung gusto nyo na simulan, so, hali na kayo. Laban ng karapatan. Sir, katinaw. Tara, sige na na. Lalo. It's a ladrio. Ito na kami. Dala ito. Sige. Tapos ito ba yun? Dito. Uy, dito. Dito dia. Diyan. Diyan boy na na. Dawiri okay, putlag lo kay. Para lumakas ng apoy. Ang spot ng buto gina ron. Ko ang priging buhok. Kapangyarihan ng apoy. Inuutusan ko kayo na lumakas pa. Sobrang init eh. Liadri. Susunog na yung mukha ko. Ang gagawin namin kasi ngayon is susunugin namin lahat ng mga nahulog na mga niyog. Niyog ba yun? Yan lang naman yung gagawin namin. So, ayan, umilaw na. May ilaw na tayo. Ayan, may ilaw na tayo mga kalab. Oh, diba? Diyan, tapos dito, lalagyan namin ng
apoy para lumiwanag ang aming fish pan. So ayan, ang lakas na ng ang lakas na doon, di ba? Sobrang lakas na. Tsaka dito, dyan. Ang oras pala ngayon is 8:25. Parang nagka-campfire lang. Oh, di ba? Yan. Yan yung ibig kong sabihin. Sobrang lakas na talaga ng apoy. Inapuyan namin siya doon, tapos dito, tapos doon. Inapuyan namin siya sa mga daanan namin. Inapuyan namin siya para naman lumiwanag. Hanggang dito lang, babe. Yung isa. Halabi, nasunog ang isa. Oh no! Oh, masunog pa na siya. Anong ginagawa mo? Oh my God! Lumiwanag tuloy dito sa fish pa namin. Oh, tingnan nyo kasi walang kuryente dito. Oh, di ba? So mga kalab, samahan nyo kami sa paglakbay ng aming fish pan at sa pagsunog. Ito, nagbubulo talaga ako. Sa pagsunog ng ano bang tawag dito? Lokay. Yan, yan naman. So, ayan, umilaw ka pa. Umilaw ka pa. Nagsusurvey rin kami dito sa fish pan namin. Kasi nga, hindi namin alam, baka may tao na nanakawin na naman yung mga alaga namin dito. Like isda. Parang may sunog, no? Pero sa mga nanonood dyan, huwag kayong mag-alala. Kasi sobrang safe naman. Sobrang layo lang. Oh, tingnan mo doon. Piti yung papa mo, Bio. Nag-ano na din doon. Nagsunog na din. Char, ang ganda kaya tingnan. Basta sa mga nanonood lang, ha. Ganito talaga kami kapag basta ganito kami palagi kapag gusto namin sunugin yung mga basura dito, pero walang cellophane. Ito lang po, yung parang lokay, ginuokop sa ilua. Sorry na mga kalab, ha, sobrang dilim lang talaga dito. Tingnan nyo, oh. Tapos dun pa, tapos doon. Oh, ayan, may ilaw. So, lumiwanag bigla yung fish pa namin. Grabe ko, ano ba itong ginagawa namin kalukuhan? Basta inuulit namin, safety kami dito. Safety naman siya. Sobrang wow, ang liwanag! Oh my God, sobrang liwanag. Liwanag sa dilim. Biasan ka na. Uy! Be, alis na ba tayo, be? Ang init! Para tayong pinipreto! So kung napapansin yung mga kalab, pasensya na talaga sa camera namin. Parang may filter siya kasi nga 'di ba sa cellphone niya talaga 'to. Ayan mga kalab, pauwi na kami. Ayan, dumilim na naman uli. Pauwi na kami kasi tapos na, alangan naman kung saan tayo pupunta. Uy! Kisa mo ka nang! Mulabay lang ko dong. Pao ka to sa gyanan dong. Mulabay lang ko dong. Kagwapa ra ba ni mo lang? Gwapa lagi ka, wakwak ka? Gwapa lagi ni mo. Iguang naman kung wakwak dong. Ay ginoo.
Jesus, Mariusip, be. Bani ko dong tanong na ako'y 160 diri ko. Ako'y 160 diri ako. Mas gusto ka mo uban sa kuha. No, be. Huwag na yung mukha. Maganda lang ako kapag nakaano yung buhok ko. Sige na, be. Ah. So, ayan mga kalab, nakarating na kami sa bahay namin. Nakalimutan pala namin siyang ilock talaga na. Hindi namin siya na-lock. Yan. Ayan mga kalab, bukas na lang kami magpapaalam. Kasi nga 'di ba, hindi maano yung mukha namin ngayon, hindi makikita. Kasi sobrang dilim talaga dito. Ito na lang Yan, 'di ba? So, babalik kami bukas. Ayan! Lumiwanag na! Oh, good morning sa inyo mga kalab. Love, I love you. So, ngayon pala magpapaalam na kami. So, sa labas tayo magpapaalam para makita yung mukha natin. Grabe, takot ako kagabi. Bakit takot ka naman? Kasi may babae kasing matanda na sinabi 160 raw sa'yo. So, ayan mga kalab, thanks for watching our video. At sana naman nagustuhan nyo. Ayan, kakahilamos lang namin kasi bagong gising. So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog namin. At kami ang Franuli Love Team na nagsasabing dapat love lang. Bye-bye mga kalab!